Magandang araw Luzon at maayong buntag sa inyong tanan, Visayas at Mindanao. Ako po ang inyong host, si Billy Andal at ito po ang Tulay. Ngayong linggo pong ito mga kaibigan ay nandito po tayo sa bayan ng Sariaya at makakasama natin ang mga opisyal ng sentrong pamilihan ng produktong agrikultural sa lalawigan ng Quezon. Katapos po niyan ay susunod natin ang segment na Tinig ng Marino dito po sa Tulay. Pag-uusapan ang may kinalaman sa shipbuilding and ship repair industry sa Pilipinas at kung paano po muli ito mamamayagpag sa ating kabuhayan. Mga kaibigan, sa pagkakataong ito ay kasama na po natin ang isa sa mga fundador or charter member ng tinatawag nating Sentrong Pamilihan ng Produktong Agrikultural dito sa lalawigan ng Quezon. Ang tinutukoy po natin ay si Attorney Euclides G. Corbet. Welcome to the show, Attorney Corbet. Thank you, Bill. Thank you rin sa mga tagahanga ninyo at sa pagtanggap ninyo sa akin dito. Nung 2-over, kung hindi ako nagkakamali, itaneo ang sentrong pamilihan, ano ba ang nasa isip mo at naka ni Secretary Prosi Alcala at the time? Actually, ito na umiling lang sa akin si Secretary Prosi nung ako'y nagpa-practice pa. Sa mga makapagkada natin yan, tulungan siya magtayo nitong sentrong pamilihan para sa mayroong trading post ang mga farmers dito sa Quezon at kalapit bayan para naman sila ay mayroong pagdadalhan ng kanilang produktong agrikultura katulad ng gulay upang sa ganon ay mismo sila ang magpresyo ng kanilang mga paninda at makadaungpalad nila at makakalakalan ang totoong mga mamimili ng kanilang mga produkto. So ganon ay mas makuha nila ang presyong maganda para sa kanilang mga produkto. Ano ang sitwasyon ba bago tumayo yung sentro, Attorney Corbet? Ay, yung kasing mga katulad na naman ng ating mga magugulay dyan sa mga bandukod ng panahon, umaakyat dyan yung mga traders at karaniwan yung ating mga farmers ay pinagbibili sa kanila na hindi sigurado ang presyo at saka lang nalalaman nila kung magkano nabili yung kanilang mga gulay kapag sinabi sa kanila ng mga ng mga traders pala yung nga ang presyo sa mga trade. Ang presyo ng kanilang mga gulay ay nasa kagustuhan at mercy ng mga traders. So, ibig sabihin, kung ano lang ang idiktang presyo ng mga traders sa mga magsasaka, ay yun lang ang nangyayari. Yun na nga, ganun nga, Billy. So, kung halimbawa, ang presyo man sa market ay 100, pag sinabi nilang 50, wala nang magagawa. Wala nang magagawa sapagkat sila ay beholden doon. Unang-una ay karamihan ay may mga utang din sa mga traders. At lalo pa silang nababaon habang lalong-lalo na kung nagkakaroon ng kalamidad. Tapos, ang ano pa natin, patulungan nga yung mga farmers para maiangat ang kanilang mga buhay. Alam mo naman ang mga farmers sa strata ng ating pamumuhay, isa sa mga pinakamahihina ang income. Well, nabanggit nga Attorney Corbet ni Secretary Prosi, ang mga magsasaka ay ayaw, parang ang tingin sa kanilang sarili napakaliit at that was in 204 suddenly sa pagtatayo ng sentro ay nagkaroon ng ibang muka ang mga magsasaka at sabi nga niya umunlad ng buhay. Totoo yun, tama yung sinabi ni Secretary Prosi. Malaki ang naitulong nito lalong-lalo na sa mga farmers, sa mga coconut farmers sapagkat yung iba naman dyan nag-intercrop. Pero yung iba ay talagang nag-devote na sa paggugulayan sapagkat nakita nila na mas malaki ang kita rito. Dati rito, ang naparito yung mga tricycle lang dyan. Kung may mapapansin mo, may mga... At the start, tricycle lang. Oo, ngayon may mga makikita kami dyan mga nakasasakyan, mga nakaparking, mga SUV. Okay. Sa mga farmers at traders yun. Yung video na lang, kami sila nagdadala dyan ngayon, may mga
kanya-kanya ng truck. At makapansin mo rin yung paligid dito, dati mo lang kukulilang dito, ngayon commercial center na ngayon ito. Pero tatanda ko pa yan, Oo, oo. na kumbaga sa lugar, itong struktura na ito, nagsusolo dito at wala kang ibang makikita. Pero right now, sa kaliwa, sa kanan, sa harap, ay napakaraming commercial establishment na naitayo. Related doon sa mga produktong pang-agrikultura. Oo, yan ang lumalabas sa support services. Iniikutan na nitong ating itong kalakalang building na ito. Nag-umpisa kayo, magkano ang pinuhunan ninyo at the time? Ay, hindi ko na alam. Pero alam ko rito, matagal din tayong hindi ito self-sustaining. Pero sa pagtatyaga ni Secretary Prosi at ng kanyang mga kaibigan, ay ating until now, ito naman ay self-sustaining na at sobra na tayo nga ay mayroon ng mga nagsasarili na tayo katulad ng mga interventions natin para mapapaunlad pa ang mga farmers na nagagawa na natin yon. At yun, una-una sa ating mga empleyado, tayo yung labor law compliant ang ating mga empleyado rito. Kalawa, ay yung mga kinakailangan mga interventions tungkol sa mga kailangan ng mga farmers para sa maging silang modernong farmers ay atin rin na natutulungan sila katulad ng itong microfinance, meron na din tayong scholarship. Meron tayong may advisor din tayo kung sa kung sa pagtatanim. Kasi hindi naman tayo basta-basta farmers magtatanim. Otherwise, mayroong season na susubra ang tanim at babagsak ang presyo. So mayroon ding guidance pala yung mga magsasaka kung ano ang nararapat na pananim at some point in time or sa isang particular month or period. Oo, kasi mayroon na rin man tayo ng data over a period of years nung mga nadadagsang mga gulayin at alam na rin natin, ay predict na rin natin kung gaano kadami ang darating sa darating pang buwan o araw. Kaya ma-advise na natin sila na para ang presyo ay huwag bumagsak kasi sila malugi kung ano ang kanilang dapat itanim. Yun naman ay tulong lang natin at hindi naman natin sila pinedwers ito. Sabihin, hindi naman dinidikta kung ano itatanim, pero dahilan sa pagtuturo ninyo, sa pag-guide nyo, nakikinig naman ang mga magsasaka dahil nakikita nila ang katwiran or argumento tungkol doon sa mga advices na binibigay ng mga consultant ng sentrong pamilihan. Oo naman. Ang unang-una sila rin ay may farmers organization. At yun ang pilit nating pinalalakas. At doon nga, ang unang-una sa 7 miyembro ng Board of Trustees. 7 miyembro? Yes, oo. Kasama ng chairman. Tatlo ron ay galing sa farmers organization. Ano ang success na maituturing ng sentrong pamilihan? Ang success ng sentrong pamilihan ay yung matulungan natin maiangat ng mga maggagulay at mga farmers sa paligid ng Bundok Panao, lalong-lalo sa 2nd District. At sa food security naman ay tayo ay nakapag-provide, nakatulong tayo sa food security ng Manila. At kahit pa ng Bicol, hanggang Bicol, sapagkat lalong-lalo na kung nagkaroon ng kalamidad sa norte, sinasagot ng sentro. Ang ating sentrong pamilihan, ang kakulangan sa Metro Manila. So ang ating in effect, ay kasali sa food security, kasali din tayo sa pagpapaunlad ng kabuhayan ng ating mga maliliit na magsasaka. Okay. Any message to our viewers? Sana po, atin pong tangkilikin ang sentrong pamilihan at para naman tayo makatulong sa ating pamahalaan sa hindi lang sa pagpapaunlad ng mga magsasaka, kundi sa food security rin matulungan natin ang ating pamahalaan. Maraming salamat, Atty. Corbett, for your time. Yan po mga kaibigan, si Atty. Euclides G. Corbett. Kung hindi niyo po alam, ay dati ko rin kasama. Nakasama, naging administrator ng Philippine Coconut Authority. Sa amin pong pagbabalik, kay atin naman pong makakasama ang administrador ng sentrong pamilya na si Ginoong Carlo
Sena. At sa kanya po natin malalaman how the sentrong pamilihan operates. Kaya huwag po kayong alis mga kaibigan. Magbabalik po ang tulay. For more than 3 decades now, the Philippine Amusement and Gaming Corporation has been a dependable partner of the government in changing the lives of the marginalized sectors. Over 70% of its earnings go to the government and community development projects. As PAGCOR fulfills its commitment to the nation, it will keep on inspiring, giving, and caring for those in need. Because in our journey to become a better nation, no Filipino should be left behind. Dapat maparating itong laman ng damdamin. Halika, I'll reveal my secret kung bakit laging nasa kondisyon ng boses ko despite my crazy schedule. Mega C, 2 capsules of Mega C every day and I'm on the go. Kahit sobrang hectic ng schedule ko, sa dami ng activities, kayang-kaya dahil sa Mega C. Pag may concert, mall show, TV guesting, musical play, recording, campus tour, or shooting and taping. Mega C assures na makukuha ng katawan ko ang maximum amount of nutrients sa mga food ingredients ng mga meals ko everyday to sustain my daily grind. During my workout, swimming, jogging, playing my favorite sports, and partying. Mega C is sodium ascorbate in veggie capsules. Ultimately, Mega C keeps me away from common illnesses like cough and colds that could affect my singing. It also makes me radiant and foggy because of the efficient absorption it gives to my body. Di ba, Tita Mega? Yes, Gerald. The best tumulong ang Mega C sa absorption ng nutrients sa body mo. So sa ating mga Pinoy na super busy pero mahilig sa pagkanta, Mega C can also be your best friend. 2 capsules of Mega C every day and you're ready to be your own star. Alam niyo na, sikreto ko ha, Mega C, available sa mga leading drugstores nationwide. Nagbabalik po ang tulay at kapatuloy pong pakikipagtalakayan hinggil sa sentrong pamilyan, isang trading post na matatagpuan dito sa Sariaya, Quezon ay ang atin naman pong makakasama ay ang administrador ng sentrong pamilyan na si Ginoong Carlos Sena para tulungan tayo na maipaliwanag sa ating mga kababayan kung paano nag-ooperate ang sentrong pamilyan. Welcome to the show. Maraming salamat po at bumabati po ako sa mga taga-subaybay ng inyong programa. Well, pag-usapan natin, Carlo, paano ba nag-ooperate ang sentrong pamilyan? Bali, ang sentrong pamilihan po kasi, open po sa lahat ng magugulay. Hindi po namin to sinasarado sa Quezon, kaya lang po, meron po kaming dalawang klase dito. Ang tawag po namin dito is yung miyembro at saka yung hindi miyembro. Pag po sinabing miyembro, kayo po yung kalimitan, mas maliit na mga magsasaka na sinusuportahan po namin. Sila po yung mas maraming benepisyo dito sa sentrong pamilihan. Pag sinabi mong miyembro, nagbabayad ba ng fee or anything? Pag sinabi pong miyembro, meron po silang one-time payment sa registration na 100 pesos. Napakaliit na. Yung 100 pesos po kasi, dati po kasi libre po yun. Okay. Oo, dahil niregister po natin yung Association ng Farmers sa DOLE, nire-require po ng DOLE na bilang association, sumingil po sa miyembro. Ng butaw. Ganon, Membership, para po seed money nila. Okay. Oo, yung another 100 pesos po na sisingilin namin para po sa ID ng aming miyembro. Okay. So yun po, member po namin, tapos ang isa po ay yung hindi miyembro. Pag sinabi pong hindi miyembro, sila po kalimitan yung medyo malaki na or may kakayahan na pong humanap ng sarili nilang buyer or sariling market. Nasa tingin namin po is minimal na lang po yung kailangan sa amin at kumbaga yung magandang pwesto na lang na makapag-transaction sila ng kanilang gulay. Dito sa sentrong Yes po, pamilyan. tama po. So pag sinabi mong miyembro, paano ang transaksyon nila sa labas? So bali, sabi ko po na maraming benepisyo ang miyembro. So kami po ang bahalang magbenta ng kanilang gulay. Yun po yung tinatawag naming benefits nila, unang-una yung marketing assistance. Kasi ang nakita po namin, ang isa sa pangangailangan ng ating farmer is yung market o merkado. Nakita natin na yung mga farmer palibasa talagang yung iba dyan lumaki talaga na magsasaka. So kaya nilang mag-produce ng malaking volume. Ang problema, paano nila ibebenta? Yung skill. Oo. So doon po pumapasok ang sentrong pamilyan. Kaya una po sa benepisyo nila, dadalhin lang po nila dito yung kanilang gulay, i-receive po ng tauhan ng sentrong pamilihan at kami po ang bahalang magbenta ng kanilang gulay. So the transaction na, pagka nadala na nung miyembro yung kanilang
produkto ang magbebenta sa sentro. Sentrong pamilihan. Sentro ang makikipag-usap Yes po. sa mga buyer. Yes po, malaya na pong bumalik yung aming membro doon sa kanilang farm para ituloy kung ano man po yung trabaho na naiwan niya. So, ibig sabihin, iiwanan na lang nila Pwede yung po, pwede po. Meron lang po gulay kami, nila? meron lang po kaming ini-issue sa kanila na stub. Nakalagay po yung lista ng gulay na ipinareceive sa amin. Tapos kinabukasan po, pwede na po silang bumalik sa amin para i-withdraw yung napagbentahan ng gulay. Balik tayo doon sa maliit. Pag sinabi mo bang maliit, amount, makikita sa, makukwantify sa amount? Yes po, makikita po naman natin doon sa laki din ng kanilang tinataniman. More or less, magkano? Meron sa kanila, Gano'ng kalaki? meron sa kanila 1/4 hectare, ganun tinataniman. Sapagkat ito po kasing sentrong family at wholesale bagsakan. O doon sa iba, baka sabihin nila 1/4 hectare is malaki na, pero dito tinitingnan pa rin natin sila na small scale. Small scale. O kasi meron po kami dito mga membro nakakapagtanim ng mga 5 hektarya, mataas pa po. So sila po yung malalaki namin na membro. Na natutuwa po kami dahil masasabi namin dito sila sa amin kumasenso. Okay. So, pag nadala na yung goods, nung maliit o malaki man, paano ang distinction naman ng... So si marketer po, meron po kasi kami ditong tinatawag na market hours. Early in the morning po yun. Pag kokonti po yung supply namin, magsisimula na po magtrabaho yung aming marketer, maghahanap po siya ng buyer. Or yung mismong buyer nakaabang na po dito sa amin. At nagkakandak po siya ng bidding. Bidding na. Pagkokonti po yung supply. So kung sino po yung may pinakamagandang presyo, doon po napapapunta yung gulay. So, bultuhan sa isang buyer lang. Yes. In favor po yun sa aming partner. Kasi tinutulungan namin sila na may taas yung presyo ng gulay. So ganun po yung aming naging kalakaran. Tapos, sabi ko nga, pwede silang bumalik na sa farm nila or kung gusto nilang maobserbahan kung paano binebenta yung gulay nila, pwede naman po silang manood. Transaction is purely Yes, cash transparent. basis. Yes. Cash basis. Cash basis po, lalo na dun sa mga bago pa lang namin nakaka-transaction. Pero may ilan po kami na mga traders na masasabi namin loyal na talaga, na-develop na yung kanilang credibility dito, na minsan po ay napapagbigyan namin na hindi mo nababayaran, pero sinisingil din po namin agad. Kasi ang sistema po, sabi ko nga po kanina, oras na mabenta na yung gulay, pwede na pong i-withdraw ng partner yung kanilang napagbentahan. Yung gulay na napagbentahan. Pwede na kunin. Opo, pwede na pong kunin yun. Kaya po, pinapakiusapan namin lagi yung mga buyer na kung maaari, kung kaya naman nila ng cash, bayaran ng cash. At kung sakali naman na utang, the next day sana, mabayaran kasi kinukuha. Nangyayari ba na hindi nababayaran yung mga nagpo-produce, mga magsasaka? Sa tingin ko po naman ay may pagkakataon na nade-delay ang bayad, pero kami na po ang may pananagutan doon. Ang sa amin po is i-advise lang po kami ng aming members na hindi pa niya nakukuha yung kanyang pinagbentahan ng gulay. Kami na po ang bahala. So, ang kabutihan ng sentro, siguradong mababayaran ang mga magsasaka na nagdala ng kanilang mga gulay dito sa sentrong pamilihan. Kasi oras na i-receive po namin yung gulay, responsibility na po ng sentrong family. Sa amin po kasi, may binibigay din kami sa kanila na technical assistance. Nabanggit rin nga po kanina na pagka ang farmer namin, lalo na bago, binibigyan namin sila ng option ano yung magandang itanim sa kanila. Ano ang gulay na magandang Na tama sa kanilang lupa. Nasa tingin namin, base sa aming pag-aaral, pagdating ng harvest nito, may maayos ng presyo. At itinatama po natin saang buwan kukunti ang gulay na ganito. Parang ganun, para at least medyo hindi nadidihado yung Ibig anong buwan ang wala ng ganong produkto? Yes. Isa pa po sa benepisyo ng aming mga miyembro, meron po kami tinatawag na vegetable transport extension. Vegetable Transport Extension. Na kung saan kami po, ang sentrong pamilihan ay may mga sasakyan po yan, mga truck, na araw-araw po pinipick up namin yung gulay ng aming miyembro. Kasi nabanggit ko nga po kanina, meron kaming assistant sa market, kami yung bahalang magbenta. Kaya lang po, may pagkakataon kasi na ang farmer, yung taniman niya nasa mga liblib na lugar, hindi ganun ka-accessible, or malayo dito sa Prosi. Well, malaking bagay yun sapagkat ang alam natin, malaking problema ng mga magsasaka, lalo na yung mga nasa liblib ng lugar, ay hindi alam kung paano dadalhin sa pamilihan yung kanilang mga produkto. So with your, anong tawag dyan? Transport Assistance Extension Program. Yes. So, Libre po namin Libre, ha? libre po namin hinahakot yun. Being a member, benefits po nila kasi na ma-pick up yung gulay nila.
Napakaswerte pala ng mga magsasaka rito. So, Kuruin mo, libre, hakutin ang iyong produkto at dadalhin sa pamilihan. yun, sa ilang lugar lang po, pag medyo malayo, kasi ang coverage po namin ay buong Quezon pagdating sa membership. Kung medyo bandang Pasilangan, San Narciso, Nueva Luna, so nagre-require lang po kami ng medyo may tamang volume at least. So, kasi baka naman maabuso yung aming programa, palibasa miyembro ka, from San Narciso pa yung lugar mo, for example, na 10 kilo lang, so pinapakiusapan namin sila o ipinapaintindi namin sa kanila yung programa. So ang ipinapayo namin sa kanila, magparami kayo dyan ng miyembro, so pag marami na yan, may sapat na volume, libre kung hahakutin ang set. Baka gusto mong imbitahan yung ating mga kababayan sa iba-ibang lugar ng Pilipinas na magtayo din ng trading post. Yes, tama po. Iniimbitahan ko po yung aming mga iba pang farmer. Bagaman alam na nila na may ganitong sentrong pamilihan, hindi po nila ganun katalastas kung ano ba talaga yung programa. Ano yung benepisyo ng pagiging membro. Or kung talagang may capacity naman na humanap sila ng sarili nilang buyer, malaya po silang makapag-transaction dito. So iniimbitahan ko po sila sapagkat open po kami sa lahat. So yun po. Maraming salamat, Mr. Carlos Sen. Salamat po, salamat. Well, sana po ay may natutuhan tayo sa ating pakikipanayam sa administrador ng Sentrong Pamilihan ng Produktong Agricultural ng Lalawigan ng Quezon sa magitan ni Ginoong Carlos Sena. At sa ating pong pagbabalik ay ang pagtalakay naman hinggil sa shipbuilding at ship repair industry sa Pilipinas sa pamagitan ng ating segment na tawagin ay Tinig ng Marino. Dito pa rin po sa Tulay. You guys may be asking, what makes me young and strong? It's Mega C, sodium ascorbate. Nothing beats Mega C. Take it from me, it's Mega C. For more than 3 decades now, the Philippine Amusement and Gaming Corporation has been a dependable partner of the government in changing the lives of the marginalized sectors. Over 70% of its earnings go to the government and community development projects. As PAGCOR fulfills its commitment to the nation, it will keep on inspiring, giving, and caring for those in need. Because in our journey to become a better nation, no Filipino should be left behind. Saan ka nakakita ng abogado na yung abogado mismo ang magbibigay ng kasadvance? Nangyari, pinapatay niya yung industriya. The landscape is changing now. Ito ang industriya maritima ng Pilipinas. This is our country's lifeblood. So it's time to turn the spotlight. Samahan ninyo kami sa 30 minutong makabuluhang pagtalakay at paghimay sa mga isyu ng industriyang ito. Dito lang sa Tinig ng Marino sa PTV. Linggo na naman, magandang tanghali sa inyo lahat. Nandito na naman tayo sa ating programang Tinig ng Marino. Binabati natin ang ating mga kaibigan dito sa Luzon at sa atong mga kaisuunan sa Visayas. Ang mga maas tabang hudlaog dahil sa baso. Magandang umaga. Magandang tanghali po sa inyong lahat. Magandang tanghali po sa mga seafarers at mga seafarers wives. And hello po kay Christine Bertuccio. Thank you sa earrings. Napakaganda. Ito ay custom made na ginagawa niya and she sells them online. So kung gusto niyo ng unique at magandang earrings, subukan niyo po yung Christine Bertuccio Designs. Ngayon pong tanghali, guest po natin si Mr. Christopher Pastrana, ang CEO of Archipelago Philippine Ferries Corporation or FASCAT at President ng Philippine Inter-Island Ship Owners Association or PISA. Good afternoon po, sir. Magandang hapon po sa inyong lahat. Sa lahat ng nanonood, magandang hapon, maayong hapon sa inyong lahat. Nandito tayo, sir. Pag-uusapan natin yung tungkol sa shipbuilding at sa ship repair, no? Kasi one of the main function ng marina is itong shipbuilding. Kasi when marina was created, their main function is shipbuilding, shipbreaking, dry docking, and repairs, transshipment of cargoes, and also for the expansion of the Philippine registered vessels. Pero itong shipbuilding natin medyo humina
Dati-rati, meron na tayong mga overseas vessels dito sa Pilipinas, no? Kagaya ng mga Madrigal Lines, Ledesma Lines, UPL. Pero ngayon, wala na tayong mga barko na lumalabas sa bansa, no? Ngunit ang ating mga inter-island vessels ay medyo gumanda naman ang itsura. Meron na rin mga bagong mga barko dito sa inter-island. In fact, just a few years or a year ago, itong Starlight Shipping, nagkaroon silang 5 bagong barko talaga. In which normally, noong araw, puro second-hand vessel ang ini-import natin. Alam niyo po, siguro it's noteworthy na napakalaking bagay po nang nabanggit ninyo na ang kahalagahan ng shipbuilding industry sa domestic maritime industry. Maganda po ay right now, although Philippines is lagging behind sa domestic new modernization program, meron na pong mga malalaking kumpanya na nag-ooperate dito sa Pilipinas, bagamat puro export. Tama po kayo na ang average age po kasi ngayon ng mga ferry boats sa Pilipinas ay nagiging from 30 to 40 years old. Is more than 40% of the fleet is really luma na po. At mabuti rin po, nabanggit nyo na may mga kumpanya po na nag-modernize. So, ang atin lang po ay halos lahat po ito ginawa sa ibang bansa. Ang amin pong kumpanya ay nag-embark din po kami sa 30 vessel modernization program na Ajax vessel na ngayon 12 na po nandito pero gawa po ito sa ibang bansa. Design sa Australia pero ginawa sa China. Yung binanggit po ninyo sa Starlight, galing po siya ng Japan, bago rin po siya, international class. Ganon din po si Southwest. Mayroon na pong mga bagong barko pero kailangan po sana ma-stimulate natin yung domestic shipbuilding industry. Dito na po dapat gawin kasi magagaling ho ang mga Pilipino eh. Lahat ho ng mga, yung mga malalaking shipbuilding facility dito sa Pilipinas, sa Cebu, yung sa Nagsarang Hanjin at saka po yung doon sa Mindanao, puro Pilipino pong workers natin, pati sa abroad, Middle East. So, may talent po tayo niyan. So, sana po dito natin magawa yan, mga barkong bago. Yun nga po, sir, di ba na-mention yung na we're lagging? Kasi di ba na-mention sa yung Marina, meron silang 10-year maritime development plan for the industry. Sinabi nila kasama doon yung revitalization ng mga local shipyards. So, sir, parang we have all the components, but why are we lagging? Ganito po, no, marami po kasing issue at sa maritime industry natin, aaminin po natin, medyo napabayaan po ng konti ang shipbuilding industry sa domestic. Ngayon po, kung tayo ay mag-i-import, kami ho, nag-i-import galing sa ibang bansa, dahil humura ang bakal, but ang labor po, wala pong tatalo sa skills ng Pilipino. So, pag kami nag-import ng barko, provided po sa incentives ng 9295 at saka RA 9337, na pag mag-import at modernize tayo ng modes of transportation, particularly sa maritime, may tax incentive po siya, may VAT, meron ho siyang incentive sa BOI. Pero pag dito ho ginawa sa Pilipinas, subject po siya sa local taxes. So, for example, ang isang barko ho, assume natin $10 million, ang VAT po niya lalabas $1.2 million kung dito gagawin. Ngayon, meron naman hong ginawang ating current administration na nire-relax na po yan, nakikipag-usap sa Department of Finance para magkaroon po ng incentive dito. Pero ang components po ng barko, nanggagaling pa rin ho kasi wala tayong steel mill. This is also a major component. Nini-import din po natin ang mga international class steel plates na nanggagaling sa ibang bansa na pag in-import mo, subject din siya sa taxes. So, I think maganda po ang direksyon ng ating current administration na naggagawa sila ng Maritime Industry Development Plan para ma-address itong mga issues na to. It's all started with this administration. Nagkaroon na po ng maliwanag na direksyon magmula ho sa panahon ni Administrator Amaro, Administrator Guerrero, ngayon sa Administrator Vinson. Tinuloy po nila ma-develop ang Maritime Industry Development Plan. So this is already a big step and we're really looking forward for a bright future in the domestic shipping. Meron ho silang retirement program, at the same time meron na rin po silang pinapasok na mga maritime hubs where it will stimulate and create ship repair and shipbuilding facility in 3 different parts of the country, Luzon, Visayas, Mindanao. So pag naayos po yan, dito na po magagawa ang mga barko. Pag mag-import ka, tax-free ka. So I think what's good is government is aware of this at kagandahan din po ang ating mga legislators, pinangungunahan ni Speaker Arroyo because she is in the forefront of the Strong Republic Nautical Highway, pinupush ho niya ngayon ang how to address the modernization at the same time reduce the
transportation of goods from Visayas, Mindanao, and Luzon. So maganda po, we're looking at a very bright future po. At least maliwanag na ang direction ngayon, ma'am at sir. Agree po tayo, having the second or third longest coastline in the world, which supplies 1/3 of the seafarers in the world, dapat po talaga, being an archipelagic country, where about 80 million more or less Filipinos move inbound, outbound within the country. PPA statistics last year, 47 million passengers ang tumawid sa dagat. Because of the so many islands that Half we have. year lang po, because of 7,107 islands. Ang cargo na dumadaan sa atin nag-i-increase more or less ng 5 to 6% every year according to PPA statistics. Talagang very critical and vital ang barko at ang sea lanes natin in our economy. So, at tama po kayo sa sinasabi niyo, dapat talaga mabigyan ng kaukulang atensyon. At sana po yung inyong adikain na sana magkaroon ng isang maritime department, maganda rin po yan para yung mga marino natin maging simple na lang ang proseso kasi in-address na ho yan ng Marina ngayon na through the efforts of Secretary Tugade, sinimplify nila yung process na pati CHED, lahat ho ng maano. But I think it will take time. Pero ang dami yung ahensyang dinadaanan ng isang seafarer para lang ho mag-process ng kanilang seaman's book. So, recently kasi ang daming na-shock nung nag-close daw, nag-file ng bankruptcy yung Hanjin. Ano po yung magiging epekto nito? Kasi some people are saying na parang doomsday beginning of ano na daw. Parang masyadong ganun ba ka-grave yung effect nito sa industry? Alam niyo po sa amin sa domestic, in as early as 2009, 2008, when I was involved with the Philippine Ro-Ro Operators Association, ang advocacy namin, sabi namin doon sa malalaking shipbuilding facility, which is part of it was Hanjin, na sana yung 10% ng kanilang production magamit sa domestic modernization and refleeting program. Yes. Unfortunately, during those times, talagang mataas ang demand ng malalaking carriers, di ba po? So, ang pangalawa, sinasabi nila the design of the shipyard is not for the domestic, it's really for export. So, I think, ngayon po, yung nangyari dyan sa Hanjin, sana lang po ang ating pamahalaan, kung sino man po ang mag-take over ng Hanjin, ay magamit po natin itong facility na to para ho ma-address yung modernization pagdating ho sa cargo ships, sa passenger ships, sa Ro-Ro, even ho yung replacement ng mga wooden hulled ships, magamit po sana ito. Kahit ilang part ng kanilang production, i-allocate po nila sa domestic use sana po. Wag lang po puro export. Ang akin nga, sir, kung maaari, no? For me, there is no country in this world which is economically stable but with a weak maritime industry. Especially this country, which is an archipelagic country, kailangan palakasin talaga natin ang ating maritime industry. Tama po kayo dyan. Tama po kayo. So, ano po muna, break muna tayo. Magbabalik po ang Tinig ng Marino sa PTV. Connected islands. Safe travels. Easy transport. Convenient journeys. Great destinations. Bridging the Philippine Islands seamlessly, turning them into one. Visit fastcat.com.ph. Nagbabalik pong muli ang Tinig ng Marino sa PTV. Sir, may sasabihin po kayo dun sa... Opo, alam niyo po, magpapasalamat po ako na sa current administration ni Pangulong Duterte, sa leadership ni Secretary Tugade at sa leadership ng ating House through the efforts of the head of the Committee of Transportation, si Congressman Cesar Sarmiento. Ang kanilang ginagawa ay talagang they're really focusing in the improvement of our maritime sector. Kanina lang po, kausap ko yung isang sa office ng Congress at nabanggit po nila sa akin, alam mo, ang model ng Indonesia, nilimit nila ang kanilang export ng minerals that produces steel in the last 7-5 years. And what resulted is they were able to develop their steel industry. Ngayon may mga steel mills na sila. Sabi nila, mura na silang gumawa ng tren, ng rails, ng mga barko nila because nagawa ho nila ma-develop yung industry. Ang model po na yon, sana ho, ay tama po kayo, pinag-aaralan ho ng ating members of Congress
hopefully yung next Congress po natin will also focus on this, na talaga hong mas masuporta ng maritime industry by providing all this support industry, particularly po sinasabi nyo sa steel. Talagang kailangan po natin na hindi tayo aasa sa ibang bansa. Pero we should have a medium-term plan to address this, but in the meantime, yung policy po, dapat yung taxing policy ho natin pagdating ho sa production ng mga barko, kung ano ho yung ni-enjoy ng mga nag-import at binibigay ho na yung pamahalaan natin yun, magawa rin po dito sa Pilipinas. Kasi mas mahalaga ho na dito gawin, maka-employ tayo ng mga kapwa natin Pilipino. They're very good workers. Tapos magkaroon din ho naman, sa isang barko ho, hindi lang ho naman yung frame ang ginagawa, marami hong ancillary businesses na nandun. Gumagawa ho ng mga bushing, gumagawa ng pipes. So, dami hong industry na madidevelop, gumagawa ng upholstery, ng ceiling. Madami hong matutulungan. Maraming ancillary services yan. Opo. So sana ho, I think what's good is meron hong MIDP. So at least we're looking really towards a bright future. Yung steel industry, sana ho maparating nyo sa pamahalaan natin na talagang ituloy po yung sinasuggest ninyo na kung hindi man national steel, meron hong isang mailagay para tayo na ho mag-produce. Meron minerals natin in-export para gumawa ng bakal. Tapos mag-import tayo. In-export natin yung ating minerals, tapos mag-i-import tayo ngayon ng bakal. During our last meeting in Congress na pinatawag ni Speaker, maganda po kasi pinapatawag niya even the Department of Agriculture. Kasi kung wala, maski marami kang barko, wala ka naman imumove na goods. Specifically ho, yung mga goods na nanggagaling Mindanao, yung mga production nila ng mga fruits at mga vegetables na nanggagaling sa iba-ibang parte ng Pilipinas, how do we bring them to the main market so that the farmers will benefit? Di ba? Kasi tataas ang presyo sa farm gate. So, with the infrastructure, DPWH, para ho sa infrastructure, yung sa DA, yung DTI, lahat po ng ahensya na involved, tinatawag po yan ng ating speaker para ho mapagdikit-dikit ho natin lahat at ma-address ho natin how do we, as a whole, we approach this as a whole. Hindi pwedeng isa-isa lang, di ba po? Dapat we really look at it from a bigger perspective po for the country. Kaya nga, dapat talaga, titingnan talaga natin whole perspective kung paano natin ma-improve itong ating maritime industry. Kayo po, bilang nandyan na sa negosyong yan, at ako naman, na nasa labor sector, bilang isang presidente ng union, dapat i-post natin, magsama tayo na ilabi natin sa Congress, and then ilabi din natin sa Senate. Marami na tayong mga kaibigan din na mga senador na dahan-dahan na rin silang nakakaintindi kung ano ang kahalagaan ng maritime industry sa bansa. Maasahan nyo po, sir, basta ikabubuti ng ating bansa, ng ating kababayan, malawak po at malakas ang tinig ng marino. So wala po akong nakikitang dahilan para hindi ho nila marinig ang inyong sinasabi. Tutulong po kami sa private side, sa PISA, at pati ho ang, like I said, I sit on the board of Interfair, which is a very big global organization. We have representation with IMO. Kung ano po maitutulong namin, pati international organization, pwede ko silang itap para yung advocacy ninyo, pwede natin pag-aralan. Kung talagang ikabubuti ng ating bansa, edi isulong po natin. Napakaganda ng usapan natin ngayon. So, pero yung time natin limited. So, abangan po ninyo sa susunod na linggo ang part 2 ng episode na ito. Dito lamang po sa Tinig na Marino sa PTV. Connected islands. Safe travels. Easy transport. Convenient journeys. Great destinations. Bridging the Philippine Islands seamlessly, turning them into one. Visit fastcat.com.ph. Make your life a masterpiece. Imagine no limitations on what you can be, have, or do. Ito marahil ang kasabihang naging sandigan ng isang batang lumaki sa isang pamilyang pangingisda ang kinabubuhay noon. Ngunit dahil sa angking talino, sipag at determinasyon, ay umunlad at binago ang takbo ng kanyang pamumuhay. Kamustahin natin si Captain Jester Cordova, ang Director General ng Nautical Maritime Safety and Security at Presidente ng Able Maritime Manning Agency.
Sir, kwentuhan niyo naman po kami kung ano-ano yung hirap na dinanas nyo nung kayo'y nagsisimula pa lamang. Yes, good afternoon, Ma'am Marian, and sa lahat ng manonood. I've started from a very, very humble beginning. I came from a very, very poor family. My father is a fisherman. My mother is a church pastor. And we live in a remote area in Bacolod. I myself also is a fisherman. I help my father. We go out to sea as early as 2 a.m. And mag-aaral ako niyan ng high school ako. Antok-antok ako sa school namin. It's because from 2 a.m. we will arrive to shore around 6 to 7 a.m. And then maliligo na ako and I go to school para mag-aral. And then after that, pagdating ko ng tanghali, magbebenta na naman ako ng balot. And then in the afternoon, or pagbalik ko galing school, magbebenta na naman ako ng gulay. So that's my life actually. It's really hard. But then, maybe God made a way. I graduated as valedictorian still during high school days. And then, Despite the puyat and the waking up early. yes. So yung mga teachers ko during my high school days, they really know me. Na minsan nakakatulog ako. But then, definitely, that's life. After graduation ng high school, I got a scholarship from a maritime school. It's, I took BSMT at John B. Lacson. It's quite hard. Kasi, I have lots of offer. Scholar din ako sa TUP for the ECE course, Electronics and Communication Engineering. But maybe it's in my blood or maybe it's a destiny. God made a way na makapasok ako sa John B. And I got a scholarship. So, to make the story short, naging scholar pa ako sa John B. Number 1 scholar ako dahil valedictorian from school, and I got a scholarship from one of the shipping company, which is the Idemitsu Tanker. So, wala po akong binabayaran for the rest of my stay at John B. Lacson. At the end, meron pa akong kinukuha every semester na sobra dun sa binabayad nila. Yun, ako pa nagbibigay ng allowance sa parents ko during those times. And sir, at 36 years old, you've already established 3 companies. Yes, actually It's quite a feat. Yeah, actually it's not 3 companies, it's 4 companies. 4 Yeah, companies, wow. Yes, it's quite hard, but I'm a visionary. I envision everything, and it's a matter of will. When a person has a passion, he will have drive. It's the only reason one person can flourish. So, yun talaga yung ano ko. Mainly now, I've got NAMSA. We're working hand in hand together with the government under Department of Transportation. This is for maritime security. NAMSA stands for Nautical Maritime Safety and Security Agency. We are in charge for the audits of maritime security to all ports, ships, and shipyards. And then we also do trainings for maritime security. But this one is under Office for Transportation Security. By maritime security, you mean like the ones who escort the vessels, or just the security of safety on board? Well, we both do safety and security, but mainly our focus is based on ISPS code. This one, the Philippines is a signatory to the convention of the IMO. Well, it states there that if you are a signatory to the convention, then you must follow the rules and regulations of the international code. Now, the Philippines have followed that kind of structure. The safety goes to Marina, the security goes under OTS, and the MLC goes to DOLE. So, tatlong agency yung gumagawa. But then mainly the maritime security for the ports, ships, and shipyards. Definitely here in the Philippines, we must make it secure. Some people may have misquoted the work of Coast Guard and the Philippine Navy, which is different. Philippine Coast Guard is mainly for the implementation, and the Philippine Navy is beyond the borders. Well, here, our duties and responsibilities is to ensure that the shore infrastructure is protected. All of the assets of ships, ports, and shipyards must be recognized, must be properly planned. After you have recognized all those assets, you must identify all of the threats. After you have identified all of the threats, then you need to make threat assessment. Then after you do threat assessment, you should know which is more higher, lower, or those that are not involved. After that, you need to mitigate all those things.
Then if after that you need to have the audit. It's the same thing as ISO thing. So the Philippine maritime industry for maritime security must be What secure. would you consider a threat? Like here, what's the most... Just like, for example, illegal contrabands, drugs. Where do you think the drugs came from? Something like that. Well, our security in the airports is really good. It's 100% implemented. Well, for the maritime industry, if you will board the ro-ro ships, what can you see? You can just ride your car, you can bring anything explosives into your car. Yes, You nobody can- really checks that. Nobody really checks that. It must have assessment, plan, and proper procedure. It's a proper process. How long have you been doing this, sir? We've started this in 2016. I am the first one to apply in the OTS, the OTR. I told them that we need to do this. I even made a position paper sa Congress para lang i-accredit nila to. But then, medyo mahirap dito sa Pilipinas. But then, I thank the Department of Transportation and the OTS that they have accredited us to do certain functions and delegations. Because it is written on SOLAS Chapter 11-2, Maritime Security, and ISPS Paragraph A and Part A and Part B, Paragraph 4.5. We need to follow those regulations. Aside from NAMSA, what are the other companies that you are handling right now? Well, now I'm having also a training center. It's called Asian Seafarers Institute. We have deck and engine simulators. Our main goal there is to help others, to train others to have a better lives. We've got maritime, TESDA, and industrial. So it's not purely maritime. We've got also TESDA and we've got industrial and corporate. So it's a mixed thing. It's the first time. But what we wanted to have is an E2E program, education to employment. So after they train to us, we can help them board our vessels. Where's this training center? It's here on the second floor. The whole second floor here is almost our area. The AWS is here, the NAMSA is here, and one is review center, the DMAN Maritime Review Center. From the very beginning, it's always been an accomplishment for you, I hope so, but I owe it all to God, not for myself. That's one thing that I can say. Can you give a message to our seafarers, especially those who are still starting? For the seafarers itself, my message to you is I want you to become a maritime professional, not getting old at ships, something like that. So whatever vision you have, you need to try. You should know that when you fail, you need to stand up. You can see the brightest star during the darkest night. So it's always like that. So never stop dreaming. Whatever your mind conceive and believe, you can always achieve. That's always my thing. So there's a lot of seafarers out there. We are 450,000 seafarers on board all over the sea. And then most of them has a very limited access to what they have, corporate life, business life, entrepreneur, financial literacy. You need to know those things. And you need to educate your wife as well. So that's one thing. It's always a passion, it's always a drive, and never give up. Just give it a try. When you fail, try. Abangan po natin sa darating na linggo ang isa na namang segment ng Tinig ng Marino dito po sa Tulay. At sa ating pong pagbabalik ay makakasama naman natin ang isa sa mga Board of Trustees ng Sentrong Pamilihan ng Produktong Agrikultural ng Lalawigan ng Quezon sa katauhan ni Sopronio Pagkaliwagan, at isa rin po siya sa mga magsasaka na kasama dito po sa Sentrong Pamilihan. Hindi naman sila pababayaan ng PCH. Lagi nakahanda yung tutulong sa kanila. By playing PCSO lottery games, you bring smile to their faces. You and PCSO, together we help every Filipino. Experience fun and bonding moments with your family and friends at Maharlika Bamboo Guest House sa Riaya, Quezon.
with a complete bedroom and kitchen setup for your overnight stays, a jacuzzi, swimming pool, and the function room for your weddings, parties, and conferences. Relax with nature at a cost that is friendly to your pocket. Maharlika Bamboo Guest House. Sa pagkakataong ito ay kasama naman natin si Ginoong Sopronio Ping Pagkaliwagan at isa siyang magsasaka at the same time member of the Board of Trustees ng Sentrong Pamilihan ng Produktong Agricultural sa lalawigan ng Quezon. At gusto nating makuha pa ang ilang mga bagay na may kinalaman sa mga benepisyong tinatamasa ng mga miyembro ng mga magsasaka dito sa sentro. Welcome to the show. Magandang hapon po, dating bukal. Thank you, thank you. Well, ano pa ba yung mga benepisyo na sa tingin mo hindi natin natatalakay pa na para marinig ng ating mga viewers? Okay. Importante po yung kagaya na banggit ni admin, yung marketing assistance kanina, tapos meron pa po tayong tinatawag na technical assistance, kung saan po ang mga farmer ay ina-advise natin, hindi basta tanim ng tanim. Pag kayo membro, libre po dito ang consultation sa amin. Kaya malaking bagay po bilang Free consultation? Yes po, opo. At amin pong ibinabahagi kung ano yung dapat na itanim ngayon para hindi po kagaya ng iba na pag tumanim, pag hinarvest, mababa ang presyo. So ang Sentrong Pamilya po may mga technical assistance na bihirang-bihira kang malulugay. Nalulugin man, pero mas malaki ang tubo pagka sinunod mo yung mga patakaran. Pag tinignan doon sa 100, 90% chance kikita. 95 po. 95? 95 po. Kung napakaliit pala ng tsansa na malulugi. Yes po, kaya magandang pagkakataon yung ating mga magsasaka, bakit hindi po magbibigay. Kaya pala gumanda na ang buhay ng mga taga rito sa Quezon. Marami Lalo po. na sa Sariaya. Marami po sa hanay namin. Almost 560 po yung active namin ngayon na halos po kumikita. Kami po bilang hanay doon sa Farmers Association, lagi namin sinasabi na sayang itong programa. Isipin nyo na yung benefits yung natalakay lang, wari ko tatatlo. Well, ano ba yung monetary benefits, financial benefits? Napagkaisahan namin na magkaroon kami ng force savings. Na ang bawat kilo na dadalhin namin dito, magbabawas kami ng 50 cents. So kung ang kilo? Yes po, kung ang dala mo ay isang tinulada, so 500 yung isa-savings sa iyo. Sa pangalan mo? Opo, opo. Ibig sabihin, for savings. Pagdating po ng December, ang patakaran namin, saka kami mawi-withdraw. Para i-contest namin doon sa mga bonus at 13 months sa mga empleyado. Okay. Pagdating ng December, nagulat kami. Ako ang nakukuha ng mga bonus nung nagtatrabaho sa gobyerno o sa company, ay siyempre, magpalagay na, 20,000 na. So samantalang yung in-interview kanina si Nelson Principe, 194,000. Within 10 months lang po yun. Sa centavos lang yun. Si Principe ng Sitaw? Oo, si Principe ng Sitaw. Magkano? 194 within 10 months. So sa 50 cents lang galing. So isa lang po yun sa mga nabanggit ko, pero meron pa po doon 300. Higit na mas malaki sa bonus ng gobyerno, mga kaibigan. Opo, yun ang nakakatuwa doon. Ano ang gusto mo pang sabihin sa ating mga viewers? Siguro po ang isa kong magiging panawagan, lalo tigit sa ating gobyerno, ito'y makaabot sa buong Pilipinas, itong programa ito. Sana para makatulong tayo sa maliliit nating magsasaka. Kasi nakikita ko po ang benepisyo, lalo tigit sa maliliit na nangangailangan talaga ng tulong ng gobyerno. Siguro po ito, hindi namin ipagdadamot yung mga sistema ito. Kung ito po ay halimbawa ay adapin ng ating gobyerno, kami po ay bukas ng loob na tumulong sa mga ganitong programa. Maraming salamat. Salamat din po, ating buwala. Nakakatuwa po at kami binisita nyo dito sa Sentrong Pamilya para makarating ito lalo. Well, sa episode na po na ito ng Tulay, ngayon linggo na ito, ay naibahagi po namin sa inyo ang mga bagay na kapakipakinabang sa tingin namin sa pag-share ng ating mga opisyal mula sa Sentrong Pamilya ng Produktong Agricultural sa lalawigan ng Quezon. At siyempre po, malaking bagay ang pagtalakay hinggil sa kalagayan ng shipbuilding at ship repair industry sa Pilipinas. Maraming salamat po. Ako po, si Billy Andal, ang inyong tulay, your bridge to understanding, peace and prosperity.